Napakamalas talaga. Ulan. Maambo na naman. Ito guys, babapingin na lang natin, ni-retouch natin to, dating chrome to eh. Ito may mga dimple yan dito. Bali yung side mirror chrome din dati yan, ginawa na lang, pinagawa ng may-ari. Body color, ginawang black. Pati yung handle, itong door handle, mga chrome yan. Ito may bangga to dito sa likuran. Bali itong bumper din sa likuran yan, pinaitim din yan. Yung clay na yan, boss, ano yan? One day use lang o pwede nilang gamitin? Pwede yun to. Maximum 5 kotse. Huwag na hulog sa sahig. Hulog sa sahig tapon na yun. Safe yung top coat dyan kasi lumaliliya. So, pwede ka na magsalamin. Geng, oh. Anis. Hey! Yay! Ang ina, maambo na naman. Ang ina, malas talaga oh.